Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Tago nyo na lang po ako sa pangalang Dina. Taga Maligaya, Fairview, Quezon City po. May anak at asawa na po ako. Di naman po kami sobrang yaman. Average lang po. Ang asawa kong si Ferdy ay nasa electric company habang ako naman sa opisina. Busy po kaming mag-asawa kaya kumuha po kami ng kasambahay. Siya po ang taga-alaga ng aming anak. Stay out po siya. Umuuwi siya kapag dumadating na kaming mag-asawa sa bahay. Sa Milagro, Fairview lang din po siya umuuwi. Kaya hindi naman po kalayuan sa amin. Malungkot po kasi natapos na yung kontrata niya sa amin. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Sayang naman, Yaya, kung hindi natin i-extend ang kontrata mo. Si ate mo gustong-gustong dito ka pa rin di ba? Di ba, Labs? Yaya, baka naman baka pwede namin ikaw pakiusap. Oh, kawawa. Gusto ko po sana ate, kuya, kaso kailangan ko rin umuwi ng Dumaguete Kasi yung aking nanay, medyo matanda na. Gusto mo yung tatay padala ko rin, ulyanin na. Gusto mo padala natin sila lagi. Huwag ka na lang umalis. Hindi na. Oo nga, kung anong pwede nga. Kasi yung anak namin, napamahal na sa'yo yan Yaya, Yaya. Trixie, hindi mo ko ilala? Ay, laki ako. Ganyan kami nagjo-joke. Joke. Yaya, Trixie, wag ka nang aalis kasi wala na pong uubos ng ng cookies ko. Kapag di ko maubos, siya po yung nauubos ng ng cream at saka Oreo. Oy, Milo lang yung kinakain ko, no? Yaya, kahit ano naman, Yaya, alam... mahal ko na po yan at saka po, kapag po umalis kayo, nag-Netflix po kami, kaya mamimiss ko yung bonding namin. Pag dadating po kayo, bigla po siyang magiging busy. Mamimiss kita, Yaya Trixie. Ano yun? Mamimiss kita, Yaya Trixie. Mamimiss din naman kita, baby. Ayoko po sa ibang Yaya. Anak. Shh. Baby,
baby. Gustuhin man natin, pero hindi naman pwede magstay si Yaya dito sa atin forever kasi may family din siya. Kaya nga eh. Tsaka Jinjin, syempre, may parents din niya. Alagaan niya yung mama at papa niya. Ganyan kabait si Yaya Trixie. Oo, ganyan ako kabait. Napaka mapagmahal niya sa parents niya, di ba Yaya? Basic. Well, hindi na natin mapigilan si Yaya. Huwag kang mag-alala. Yaya, paano yung jowa mo dito? Siyempre, may jowa din ako sa Dumaguete. Tinuruan kasi ako ng tita ko. Kailangan, every place replace. Ganon yun. Opo, tinuro niyo din sa akin yan. Hoy, Yaya, bata anong ka tinuro pa. mo? Oh, ano yun? Ay, wala akong tinuro dyan, ate kuya. Pero Yaya Trixie, bibigyan po kita ng pera kasi para mag-ingat ka po doon. Ito po, 5,000 sa'yo na po yan. Naipon ko po yan. hala, tatanggapin ko talaga yan. Mabait ka po kasi sa amin eh. At hindi lang yan, Yaya. Imagine mo yung anak namin, naisip pa niya yan. Pero kami magbibigay din naman kami ng hindi lang yung last pay mo. May pa-bonus ka pa sa amin dahil magaling ka naman. Kahit hindi mo Yaya. naman kailangang maglaba, ikaw pa naglaba. Ikaw yung naglilinis. Tapos kahit OT kami minsan, nagsistay ka kahit walang bayad yun, okay lang sa'yo. Salamat, Yaya. Tsaka, Yaya, apakalinis mo sa bahay. Wala akong naging katulong na ganyang kalinis. Kaya mahirapan kami umanap ng katulad mo, Yaya. Sorry, naiyak ako. Ganito lang ako napalapit sa'yo. Ang bait mo kasi sa... Ako din kasi alam niyo po, wala rin kasi tumanggap sa akin na pamilya. Kayo lang din po yung kumaya sa akin pa. Kaya kahit ako naiiyak din ako kasi Ay, Yaya Trixie. bait mo eh. Linis sa bahay, ang bata, maasikaso, nire-review mo, honor student yung anak namin dahil sa'yo. Tsaka Kasi ako po, kasi gusto ko pa talaga maging teacher po. Pero hindi po ako nakapag-aral eh. Wala kaming pera po. Yaya Trixie, lagi ka mag-ingat-ingatan mo yung kalusugan mo pag-uwi, ah. Ikamusta mo na lang kami sa parents mo. Sana okay lang sila. Ito, 30,000. Mag-ingat ka, ha? Ang laki naman yan. Dagdagan mo pa. Preparation pay yan. Mag-ingat ka. Ikaw talaga, mapagbiro ka talaga. Sana maging okay ka lagi. Ang bait-bait Kunin mo. mo na yan. Pagpalain ka ni Lord. May 1 linggo ka pa naman sa amin. Bigay mo na sa amin para makahanap din kami ng kapalit ha. Baka kasi umalis ka na agad bukas eh. Ay, hindi po. Tapusin ko yung 1 week para may mahanap pa kayo. Tapos si Jinjin hindi siya mag-alala. Yaya Trixie, naalala mo dati yung bumagyo sobrang lakas? Yung bubong natin tumutulo, ikaw yung pumunta sa bubong para hindi tumulo yung bubong natin. Ang bait-bait mo talaga. Nagkasakit ka nun. Ang bait-bait mo. Tapos, naalala ko, inaway ako ng binubuli ako ng classmate ko. Tapos, sinugod mo sa school, inaway mo yung classmate ko. Yaya Trixie, salamat sa lahat. Salamat ha, salamat sa serbisyo mo sa amin, sa pamilya ko, lalo na sa anak ko ha. So, mag-ingat ka dun kung kailangan mo ng tulong namin, sakasakali. Huwag ka mahiya magsabi, ha? Yaya, balik ka pa. Opo. Pag gusto mo bumalik, ha, kukunin ka namin ulit, ha? Opo! Opo! At wala na nga po kaming magagawa. Kaya naghanap na rin kami talaga ng kapalit niya kahit may 1 linggo pa siya sa amin. Kaso, bago umalis si Yaya Trixie ay biglang may narinig po akong kwento ng kapitbahay namin. Madam, andito yung amo ko, di ba, Nay? Andito ako, bakit? Yun na nga, kinagkakwento kami ni Madam kasi siya na yung Opo. nagdidilig kasi Makinig ka. nag-half day lang daw si Inaan mo lang maskulada. Nag- Baka mukhang nagchichismisan tayo. nag-half day lang daw si Trixie kasi nga po
Yun na nga, na mamimili daw siya ng gamit para pauwi sa Dumaguete. Kasi alis na siya, tapos yung contract uuwi niya. po. Ano pong may gusto ba kayong sabihin? Kasi may gagawin pa po ako. Yun na nga, madam. Sabihin mo na, rekta ka na. Okay, ganito kasi yun, madam. Alam niyo yung mga amo ko? Grabe yan. Ano yung bagong scoop na Ano yan? ba yan? Ay, naku, mukha lang mabait yan, madam ko. Napakamaldita niyan. Talaga, anong ginawa? Papaganda-ganda lang yan. Pero insecure yan. Kasi, Bakit? si Sir, ang daming babae ni Sir. Napakababaero ng amo ko. Eh, Totoo ba yan? May loyalty award yun sa trabaho. Loyal yun. Sa trabaho. Yung katrabaho. At yung iba pa sa labas. 1, 2, 3. What? Ba't ako na what? Ako dapat yun. Nalito na tayo sa sinasabi niyo. Ano ba talaga yung totoo? Talaga? Tapos- Sa bagay, gwapo yung sir mo. Ano? Kung ako nga'y bata-bata baka tinipang pa ninyo. What? Diyan ako maghuhuwat? Pero hindi. Sinasabi mo pa. Hindi lang yan. Ano pa ba? Ano pa? Dalian mo naman. Kahit ako, gusto akong patusin ni Kuya. 1, 2, 3. Hano? What? Hano pala, hindi pala what? Hano? Hano? Oo. Paano mo nalaman? Pupunta yan doon, kakatok sa kwarto ko habang nagbo-blower ako ng hair. Oh no. Nakatawel lang ako. Bakit tatimingin niyang kumatok na sa tatawel ako? Baka hindi Para niya- inaakit niya ako. Paano mo Hindi naman nalaman? siguro totoo yan. Napaka-ambisyosa mo naman, Trixie. Kaya nga apakalibagin mo Wala namang personalan, no? Kasi matanda ka na, kulubot. Oy, ako ang amo. Ay, hindi kita amo-amo ka na maskulada. Amo nga ako ng kapitbahay mo. Grabe naman yan, sir mo. Palagi pala sila nag-aaway. Ay, naku, hindi nila marinig kasi pina-soundproof ni Sir ang kwarto para hindi lalabas yung away nila. Nag-aaway sila. Anong away nila? Dahil nga sa babae, ang daming chicks ni Sir, pati ako gusto niya akong patusin. Ano ako, easy girl? Bakit, sabi mo, may sinasabi ka pa na ginugutom ka ang taba-taba mo. Yun na nga! Grabe ka naman. Wala naman kasi personalan dito. Dalian mo kasi. Oo nga, nagugutom ako. Walang laman yung rep, puro tubig lang. Tubig! Tubig at yelo. Yelo na lang yung pinibang snack ko. Baka vegetarian sila. Pati yung anak nila, maldita yung batang yan. Di ba, close kayo nung bulig. Plastikan lang ako kasi maldita yung batang yan. Ayoko dyan. Grabe naman pala yung amo mo na Ang yan. pinapakita lang pala nila sa mga tao ay iba. Plastic pala yung mga yan. Di ba nagsisimba sila tuwing Sunday? Oo, Minsan parang... may Friday pa. parang- Well, wala, mga masasamang tao sila. Pero di ba sila, may position sila sa church. Parang yung isa elder, yung babae. Kunyari lang yung Diakonesa. posisyon. Kunyari lang naman Ay, yan. palabas lang pala yun. Grabe yan sila. Hindi na ako maniniwala Tapos ako sa kanila. ginugutom nila ako. Hindi pala sila naawa sa pobreng tulad ko. Tapos gusto pa akong patulan ni Sir. Ang Sabi ko, ganda- Kuya, wag po, Kuya. Dapat sabi mo, call, bata pa ako, call. Dapat ganun. Ginanong ko rin. Wag, bata pa ako, Col. Ay, gusto mo kumain muna, pumasok ka dito. Sige po. Halika na, pumasok. Ano? Yes, madam. Yun yung pinagsasabi niya sa amin na masama ugali niyo. Nagtaka nga kami kasi... Hindi po masasabi yun ni Yaya Trixie. Mabait po si Yaya Trixie namin. Sa katunayan, yung bata po nagsasabi ng totoo yun. Di naman po magsisinungaling ang bata. itong madam ko magpapatunay dyan na kinuwento niya sa amin yan. Nahihiya nga po kami. Kaya laang, bilang ako'y amo rin, ayokong gagawin sa akin ng katulong ko yun Kung gagawin niya sa akin ng maskulada, nako, pupulutin yan sa, kangkungan. Hindi niya alam na ginawa ko na nga. Ay, hindi ko talaga magagawa yan, Oo. madam. Kasi mahal na mahal kita, madam. Kumbaga may concern ako sa kapitbahay. Sabi kayo pala simbe pero masama ugali nyo Tsaka, napakababaero daw ng asawa nyo. Tingin nyo ba? Ay, hindi po. Maka-Diyos po yung asawa ko. Napaka-prayboy po noon. Kami po ay talagang may pananampalataya kay Lord. Talaga? Tsaka, Pero sinabi po talaga yun ni Yaya madam. Trixie. Madam, yun nga pinagtataka namin. Kasi kahit si ma'am, di ba ma'am, nasabi mo nga na sa sobrang tagal nyo na maging magkapitbahay, wala ka namang issue sa kanila ever since. Sinabi ko nga kay Mars Trixie na
baka kay Yaya Trixie, na baka nagkakamali ka lang dahil simula nung araw na tayo magkakapitbahay, mabait ho talaga kayo eh. Wala ho kaming narinig na away. Pero sabi ho nag-aaway kayo lagi dahil sa babae. Sabi ho muntik yung asawa nyo ho. Muntik galawin yung si Yaya Trixie. Ano ho? Yes, madam. Sabi niya type na type daw siya ni Sir. Sabi ko, feeling nga to si Trixie. Ang gwapo-gwapo ng asawa. Papatulan siya. Pinasok daw ho sa kwarto, nakatapi. Sabi niya daw ho, Col, bata pa ako, Col. At saka, Koya, wag po, Koya. Sabi po hindi ho magagawa ng asawa ko yun. Naku, yun po sinabi niya sa amin. Baka-invento lang po yan nyo Ay, Igalit hindi po. ka kay Wala. Yaya Trixie. Nagtaka po kami, pinakain nga namin dito. Ang siba-siba kumain. Dalo kaayo. Naku, 6 times a day ho kumakain niyo sa bahay. May take out pa ho yan pag nauwi. Well, sabi niya po, nagugutom daw siya sa inyo, madam. Sabi niya. Talaga? Ano? Sino pong hindi iinit ang ulo sa mga sumbong sa akin? Yung kinakain ho namin mag-asawa, pamilya, kinakain din ho ni Yaya Trixie. Pero ang sumbong niya, ginugutom namin siya at pinagbabawalang kumain. Tapos sinabi niya pa na muntik siyang rapin ng asawa ko. Yun po talaga, kinausap ko siya kasi hindi ako makapaniwala. Totoo, wala naman po katotohanan yun, ma'am. Yaya Trixie, parang totoong-totoo yung queen. Gawa-gawa lang nila yun, ma'am, kasi naiingit lang sila sa akin sa sobrang bait niyo po. Grabe talaga. Yaya Trixie, umamin ka na. Trixie, please. Kuya, oo, totoo, kuya. Type kita. Pero wala naman ako sinabi na pinasok mo ko sa kwarto. At sinabi ko, kuya, wag po. Yaya Kul, bata pa, kukul. Yan po yung Yaya Trixie. Nasabi ko. Pero hindi po naman totoo yung mga sinagsabi Bakit nila. sila nagsumbong sa akin ng gano'n? Hindi naman kami close, Yaya. Sabihin mo Yaya, na. hindi naman para sila mag-imbento ng kwento, Yaya Trixie. Yaya Trixie, umamin ka kung didemanda talaga kita. Kung ano-ano yung kinukwento mong hindi totoo. Basta, wala na akong sasabihin. Aalis na ako rito sa inyo. Bahala na wala Trixie! separation pay. Bye! Yaya Trixie! Tama na. Yaman na. Okay na yan. Na-stress ako eh. Alam ko. Naniwala ka naman sa kanya. Napapatulang ko yon. Pinasok ko siya sa kwarto niya. Naniwala ka ba? Hindi. Oh. Papa, pero Ayun bakit mo may naman. ganong tao? Ang bait-bait natin sa kanya, ang buti-buti natin. Lahat ng meron tayo, meron din siya. Hindi natin siya tinuring na katulong. Alam naman ng Diyos yan ang ginagawa natin yan. Pero alam ko, magdududa ka na naman sa akin. Wala akong ginawang masama Papa, doon, hindi. ha? Bakit ganun kabutihan yung pinakita natin, ginanon pa tayo ng tao? May mga taong ganyan talaga, ma. Paano yung mga nabigay natin? Ibigay mo na, hayaan mo. Babawiin mo pa ba yun para sa Papa, stress? laki ng pinauwi ko eh. Tsaka papasok, ano ba? Sino bang may- Habulin mo naman. Hindi naman natin alam kasi na ganun pala pinagkakwento niya dyan sa labas. Diyos ko, nasa-stress ako, Papa. Ba't may ganyan tao? Ginawa mo na ng kabutihan eh. Tama na. Sana makarma yan. Shh! Huwag ka nang maghangad ng kasamaan sa kapwa mo. Hindi maganda yan. Papa, nakaka-stress. Paano tayo Gusto ko Nagsisimba makaganti. pa naman tayo. Kung ano yung turo ng banal na kasulatan, sundin na lang natin. Hayaan mo na sila. Hayaan mo na yung taong yan. Kung hindi siya naniniwala ng karma, pues bahala siya tayo. At least wala na siya sa poder natin. Naka-move on na tayo. Sama Okay? ng loob ko eh. Hayaan mo na. Ang importante wala. Hindi ko naman pinatulan niya. Baka naman mag-isip ka na, Ba't ka ulit-ulit dyan? sure ko lang. Baka kasi, isipin mo eh. Hindi na mag-pray tayo. Dalan mag-pray tayo. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio.
sake!